Hello! This is your ultimate hack sa pagluto ng dinner or lunch or breakfast or kahit na ano or snack. So magpakulo lang tayo ng tubig sa ating golden pot. If you don't have golden pot, it's okay. So nagpaboil tayo ng itlog and nagpaboil na rin tayo ng chicken meatballs. Make sure yung egg ay hinugasan natin para malinis lang. And then your choice of canton. And then meron din tayong frozen broccoli for veggies and medyo malambot na lahat dahil medyo luto na lahat and i-pour lang natin yan ating i-drain. Pagkatapos ibalik natin sa ating pot para konti lang ang hugasin. Ilagay ang seasonings mula sa ating pocket sachet, whatever, and then mix and everything, and then of course don't forget ang ating boiled egg. And itadakimasu! Very tipid ng hugasin at oras. And balance naman. Yun lang. Thank you. Like and share. Please be Tommy.